Eto na ang pinakabago at trending na smartphone dahil sa lakas ng specs ay siguradong pwede nang ipangtapat sa mga flagship phones pero kalahati lang ang presyo nito. Ang tinutukoy ko ang Xiaomi 13T Pro. Kaya in this video, aalamin natin ang specs, gaming performance sa Genshin Impact at kung sulit ba ang device na to o hindi. Para masabing sulit, kailangan nito na ma-meet ang ating 7 na criteria tulad ng price, display, chipset, RAM, camera, battery, at charger. Ito ay para matulungan ka kung para sa'yo ang smartphone na to. Sa settings, nakasagad ang graphics at nilagay natin sa 60 FPS. Habang sinusubukan ko, pag-usapan muna natin ang specs. Meron itong Full HD Plus 6.67-inch AMOLED display at may 1220 by 2712 pixels with 144Hz refresh rate, kasama ang Corning Gorilla Glass 5 para sa protection. Well, para sa akin, sa presyong 37,999 pesos ay sobrang ganda na ng ganitong display. Kargado din ito ng pinakabagong MediaTek Dimensity 9200 Plus na na-release nitong May 2023 na halos kasing lakas ng Snapdragon 8 Gen 2. Sa mga bago nating viewers, pwede kang manalo ng 200 Smart Load. I-comment mo lang ang tamang sagot ng 2 trivia questions na magpa-flash sa screen at mag-subscribe. Para sa RAM, meron itong 12GB at 256GB internal storage na para sa akin ay sapat na para sa video editing at intense gaming. Para naman sa mga videographer at mobile photographer, meron itong triple Leica camera na may 50MP para sa wide, 50MP telephoto at 12MP ultra-wide at kayang mag-video record ng 8K at 24fps. Kasama nito ang selfie camera na 20MP. Pagdating sa battery, meron itong 5000mAh at 120W charger na kayang ma-full charge sa loob ng 20 minutes. Overall, sobrang smooth ng paglalaro natin ng Genshin Impact at wala tayong nakitang problema. Pag ginagamit ang smartphone, dapat ang pinakamainit na temperatura ay hanggang 43 degrees Celsius dahil ito yung safe zone. At dito, ang pinakamainit ay 40 degrees Celsius lang pagkatapos maglaro. Sobrang ganda din ng chipset nito dahil kahit nasa clash tayo, naglalaro lang sa 58 hanggang 60 FPS. Para sa akin, sa ganitong price range, mahirap maghanap ng tatalo sa device na to at lahat ng ating criteria ay pasok kaya masasabi kong sulit nga ang Xiaomi 13T Pro. Kung naghahanap ka ng alternative, just click here!